niyo po sa atin ang minahal at iningatan ng Panginoon. Mga ka-DIY, Happy New Year! Nandito sa Fulltech, dito sa church. Kasi Sabado ngayon, kinabukasan Linggo. Ito yung unang pasok ng taon 2022. Yan, obligasyon ni Fulltech na mag-practice ng tugtog para kinabukasan sa worship service. Yan. Nandito kasama ni Fulltech yung kanyang kabayo. Yan, kung nakakita nyo, mag-bike lang ako galing sa bahay para walang traffic mga ka-DIY. Okay, i-disassemble ko muna itong kabayo ko kasi papasok ito sa church kasi mahirap na. Okay, yan mga ka-DIY, dito ako sa pintuan ng church namin. Papasok na ako rito. Yan mga ka-DIY, bago tayo mag-uumpisa, asikasuhin muna ni Fulltech yung sound system, yung audio. Yan, andito yung kasama ko, si Bro Miguel. Yan, siya sa computer, sa cybernet siya mga ka-DIY. Yan. Okay, ayusin muna natin yung tunog. Nag-aalay ng aming mga buhay, ng aming oras, Panginoon, dakilang Diyos. Lord, sa kabilaman po, Panginoon, naniniwala po ko, bawat isa po sa oras na ito na narito, marami po kami mga bagay na dapat gawin, pero isinantabi po namin para sa iyo, Panginoon. Lord, para mapapurihan ka, madakila ka, masamba ka po, Panginoon, sa aming mga buhay. Lord, dayaan mo rin po, Panginoon, sa oras na ito, kami pinagpapalinis, dakilang Diyos. Minsan pa po, Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala, dakilang Diyos. Lord, dayaan mo po sa aming pagpapractice, gawin mo po kaming kalugod-lugod sa gabing ito, Panginoon. Lord, maging karapat dapat po kaming hawak ng mga instrumentong ito, Panginoon, para mabigyan kang parangal. Lord, ingatan mo rin po kami, Panginoon, sa aming pagpapractice, maging payapa po, Panginoon, ang bawat isa, dakilang Diyos. Lord, maayos, malwalhati po kami makapag-practice para sa araw ng linggo, Panginoon. Yun yung unang Sunday, dakilang Diyos, ng taong 2022. Maibigay po namin yung pinaka-the best na pagpupuri para sa iyo. Maibigay namin yung yung effort, Panginoon, yung full effort namin, Panginoon, para mapapurihan ka sa aming mga buhay. Kaya nga, Lord, ngayon pa lang, Panginoon, Lord, dinideklara po namin yung tagumpay ng pagpapractice na ito, dakilang Diyos. Naniniwala po kami, Panginoon, hindi mo po kami iwan, hindi mo kami pababayaan, sasamahan mo po kami, Lord. Maraming salamat, Ama, sa inyo po namin pinagkakatiwala ang lahat, dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hello guys, bago tayo mag-umpisa ng practice, papakilala ko muna yung mga kasama ni Fulltech sa ministry ng music. Yan, ang aming bass guitar, Kelly Dwight. Hello po. Tunog foreigner yan mga ka-DIY. Ang aming drummer, yan, si Brother Alex. Brother Alex, yan, kaway-kaway naman dyan. Yan, tambulin muna ng tambulin yan. Ayan, mga kasama na ni Fulltech mga ka-DIY. Ayan ang aming head ng music, si Sister Arlene Jeter. Yan, tunog foreigner din yan. Tunog lang. Pelikula. Ayan, dalawang backup singer na magandang dilag. Ayan. Okay. Ayan, umpisa na natin ang practice mga ka-DIY.